Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Sa kong mga amiga, mga amigo, mga inday, mga dudong, mga nagtanaw sa akong channel, daghang salamat. Welcome kamong tanan. Thank you for watching. O karon mga video, gabiin na, alas 7 na. Wala pa ko'y panihapon. Magluto ko og ginisang odong with sardinas nga butangan ako og sabaw gamay kay lami ang sagaw higop-higopon. Gihidlaw jud ko ani guys nga sardinas with udong kay sa una mo jud ako sige kaon sa probinsya, lami kayo gyud makamingaw. So dali magluto na ta. Ito na guys yung mga ingredients ko sa aking ginisang udong with sardines. Ito, Lego sardines, and then udong from Cebu, and then sitaw, bawang, patata, and garlic. Granules lang tayo kasi wala akong fresh. So yan, umpisahan na nating lutuin. Ang gawin is i-on na natin to, tapos lagyan natin ng mantika. So lagyan ng oil, 1 tablespoon of oil. So init na yung mantika guys, ilagay na natin yung onions. So, luto na yung onion natin, guys. So, ilagay ko na yung Lego sardines. Prituhin ko ng konti. Lego sardines. Oh my God, labas ko na. Ba't hindi nalabas? Meron pa dito. Halo natin yan. Then, takpan natin ng konti. Lulutuin lang natin yung. So, yan guys. Halo-haloin. After, ilagay ko yung patata or potato. And then, yung sitaw, snake beans. Then, haluin. Then, lagyan ng takip. After guys, lagyan ko ng tubig. Half cup ng tubig. Water. So, kumukulo na siya guys. So, yan. Check natin. And then, lagyan ko ng 1/4 salt. 1/4 teaspoon. Not half, like quarter of sa teaspoon. Kunting asin. Yan ang pagkasabi. Yan. Kunting asin lang naman para masarap. At saka, haluin konti at ilagay na natin yung ating udong. Yan. Halo ng ating udong. Simple dinner pero masarap. Simple pero masarap. Simple lang pero masarap siya, promise. And then
Takpan. So, kumukulo na siya, guys. Yan, kumukulo na. Smells really good. Namimiss ko talaga yung buhay probinsya, guys, na dati laging udong yung ulam namin. So, masarap. Haluan ng vegetables. Wala akong malunggay, kaya ito na lang. Ihalo ko. Nam-nam! Ang charap-charap! So, taste natin kung masarap. Di paluto yung udong. Pwede. So, lagyan ko ng konting soy sauce. 1 teaspoon of soy sauce. Pampalasa. So, yan. Takpan ko ulit. So, ito na guys. Luto na siya after 25 minutes. So, dali lang. So, yum yum. Yan na ang aking ginisang udong with sardinas. Yummy. Kainan na. Thank you for watching.